Sa gitna ng luntiang kabundukan ng Timog Cotabato, ang lawa ng Cebu ay tila isang dambuhalang salamin na nagre-reflekta sa kalangitan. Ngunit sa likod ng payapang asul na tubig at mga lumulutang na lotus, may isang mundong hindi batid ng karaniwang mortal. Sa pinakamalalim na bahagi nito, kung saan ang liwanag ng araw ay tila isang malamlam na sinulid na lamang, naninirahan si Keylong. Si Keylong ay hindi lamang isang espiritu. Siya ang hininga ng lawa. Ang kanyang balat ay kulay pilak na parang kaliskis ng isda. At ang kanyang buhok ay tila mga lumot na sumasayaw sa agos. Siya ang tagapangalaga ng bawat tilapia, bawat hito, at ang mga bihirang perlas na itim na nagbibigay ng enerhiya sa buong ekosistema. Sa loob ng libo-libong taon, pinanatili niya ang balanse ng buhay sa pagitan ng mga tao sa pangpang at ng mga nilalang sa kailaliman. Isang gabi, nang ang buwan ay natatakpan ng makapal na ulap, isang pangkat ng mga dayong mangingisda ang dumaong sa liblib na bahagi ng lawa. Ang kanilang pinuno ay si Rodante, isang lalaking may pusong kasing tigas ng bato at may mga matang puno ng kasakiman. Hindi sapat sa kanya ang lambat. Nais niya ang mabilis na pagyaman. "Ihagis ang mitya!" utos ni Rodante sa kanyang mga tauhan. Isang nakabibinging pagsabog ang yumanig sa katahimikan ng madaling araw. Ang dinamitang kanilang ginamit ay hindi lamang pumatay sa isda. Winasak nito ang mga korales sa tubig tabang at niyanig ang mismong pundasyon ng kaharian ni Keylong. Ang tubig na dati ay kristal, sa linaw ay biglang naging kulay abo. Puno ng mga patay na isdang lumulutang sa ibabaw, mga inosenteng buhay na kinuha para sa panandaliang pakinabang. Sa kailaliman, naramdaman ni Keylong ang bawat kirot ng mga namamatay na nilalang. Ang kanyang mga mata, na karaniwang kulay asul, ay nagliyab sa gintong apoy. Sa isang iglap, ang payapang tubig ay naging isang dambuhalang ipo-ipo. Ang mga bangka ni Rodante ay hindi nakalayo. Habang sinusubukan nilang sumagwan palayo, napansin ng mga mangingisda na ang kanilang mga kahoy na bangka ay nagsisimulang bumigat. Ang kahoy ay dahan-dahang nagiging abo, pagkatapos ay naging matitigas na bato. Sa loob ng ilang minuto, ang mga bangka ay naging mga rebultong bato na unti-unting lumulubog sa pusod ng lawa, kasama ang lahat ng kanilang huli. Ang mga tauhan ni Rodante ay nagpulasan. Pilit na lumalangoy pabalik sa pangpang. Ngunit si Rodante ay naiwan. Isang malamig at malakas na kamay ang humila sa kanyang bukong-bukong, pababa sa madilim na kailaliman. Nagising si Rodante sa isang lugar na hindi niya inakalang umiiral. Wala siyang suot na agamitan sa paghinga, ngunit ang hangin sa paligid niya ay tila tubig na kasinggaan ng hamog. Siya ay nasa loob na ng isang palasyong gawa sa purong kristal. Ang mga dingding ay naglalabas ng sariling liwanag, ngunit sa labas ng mga kristal na yon, nakita niya ang isang nakakakilabot na tanawin. Dinala siya ni Keylong sa harap ng isang malawak na bintana. Doon, nakita ni Rodante ang epekto ng kanyang ginawa. Ang mga isdang pira-piraso ang katawan dahil sa pagsabog. Ang mga itlog ng isda na hindi mapipisa at ang mga perlas na naging itim at nabasag. "Tumingin ka, mortal!" Ang boses ni Keylong ay tila dagundong ng kulog sa ilalim ng tubig. "Ang bawat isdang pinatay mo ay may tungkulin sa mundong to. Ang bawat perlas na sinira mo ay naglalaman ng buhay ng lawa. Akala mo ba ay pagmamay-ari ninyo ang kalikasan?" Nanginig si Rodante. Nagmakaawa para sa kanyang buhay.
Nangangakong hinding-hindi na babalik sa lawa ng Cebu. Ngunit ang katarungan ni Keylong ay hindi matatapos sa isang simpleng paumanhin lamang. "Hindi kita papatayin," wika ni Keylong habang hinahawakan ng balikat ni Rodante. "Sapagkat ang kamatayan ay isang madaling pagtakas. Sa halip, ibibigay ko sa iyo ang tungkuling iyong tinalikuran. Ikaw ang magiging mga mata at kamay ng lawang to." Isang mahiwagang lampara ang lumitaw sa kamay ni Rodante. Ang liwanag nito ay hindi nanggagaling sa apoy, kundi sa isang buhay na perlas na naglalabas ng malamlam na berde at asul na sinag. Ang balat ni Rodante ay naging tila anino. Hindi na siya ganap na tao at hindi rin ganap na espiritu. "Magbabantay ka sa ibabaw ng tubig sa loob ng 100 taon," utos ni Keylong. "Hanggat hindi nabubura ang huling bahid ng iyong kasalanan, hindi ka makakahanap ng kapayapaan." Mula noon, nagbago ang mga kwento ng mga naninirahan sa paligid ng lawa ng Cebu. Tuwing sasapit ang gabi, lalo na sa mga gabing madilim ang buwan, ang mga lokal na residente at mga turista ay nakakakita ng isang kakaibang tanawin. Sa kalagitnaan ng lawa, may isang aninong animoy lumalakad sa ibabaw ng tubig. Hawak niya ang isang lamparang may kakaibang ningning. Sinasabing si Rodante yon, ang mangingisdang naging bantay. Hindi siya nagsasalita, ngunit ang kanyang presensya ay sapat na upang takutin ang sino mang may masamang balak. Para sa mga mangingisda, ang liwanag ng kanyang lampara ay nagsisilbing babala. Kapag nakita nilang papalapit ang anino, alam nilang dapat na silang umahon. Para sa kalikasan, ang kanyang paglalakad ay nagpapagaling sa tubig. Sa bawat hakbang niya, ang mga dumi at lason sa lawa ay tila nahihigop ng kanyang anino. Ibinabalik ang dating linaw ng lawa ng Cebu. Ang mga iligal na mangingisda na sumubok muling gumamit ng dinamita ay nakaranas ng kakaibang kababalaghan. Ang kanilang mga makina ay biglang namamatay at ang kanilang mga lambat ay tila kinakain ng mga hindi nakikitang nilalang. Ang ilan ay sumusumpa na naririnig nila ang isang malungkot na buntong hininga bago sila mabilis na lumikas sa takot. Lumipas ang mga dekada, ang kwento ni Keylong at ni Rodante ay naging bahagi na ng kultura ng mga Tiboli. Itinuro ito sa mga bata upang igalang ang bawat patak ng tubig at bawat nilalang na lumalangoy dito. Ang lawa ng Cebu ay muling sumigla. Ang mga lotus ay mas naging makulay at ang mga isda ay dumami ng higit pa sa dati. Sinasabing malapit na ang ika-100 taon ni Rodante. Ngunit ang mga matatanda ng Cebu ay naniniwala na ang kanyang pagsisisi ay naging tapat na. Kaya't ang kanyang anino ay hindi na lamang isang parusa, kundi isang simbolo ng proteksyon. Hanggat nananatiling malinaw ang tubig at sagana ang buhay sa ilalim, ang anino ng mga lampara ay patuloy na maglalakad. Paalala sa lahat na ang kalikasan ay may tagapagtanggol na hindi natutulog.